bustling area, beyond the land of the concrete forest, lies a hidden paradise that once gave life to Dasmariñas. Maganda to nung araw, may mga parang barandilya yan nung araw, daanan. Yan dati ang nagsusupply sa buong Dasma nung araw, mga 1960 kaya hanggang 70s. Armed with cleaning materials, the students of Brightways Academy set out to conduct a cleanup drive at Prinza de Dasma. Sa ano ko po, pagkakanak ko po dyan sa Prinza, nakadis na namin yan dyan. Pinanganak ako 1961. Ang mga magulang ko tubang tiga rito sa Buckley. Nakagusta ko na po dyan, paliguan namin ng araw. Kumbaga po yan, ang laki po ng pinagbago ng Prinza ngayon. May mga ano pa po yan may tubo na, talagang bukal ng tubig. Upon arriving at the entry point, we coordinated with the officials of Barangay Sampaloc 2nd to assist us in achieving our objective. Prinza de Dasma was built in 1947 after World War II by a certain matandang manggubat. Sino manggubat na nagpagawa niyan? Matandang manggubat? Oo. Matandang manggubat, matandang karungkong. Wala pa si Karungkong. Wala Karungkong pa noon? Hindi mo tayo sa Dasmariñas. Basta tayo ilagay nyo dyan, manggubat. Ang isang promotor niyan sa paggawa ng irrigation. Irrigation yan Sa parting lowland, kailangan dito kukuha na supply ng tubig. Palayan yan Palayan. Oo. Natubigan nung araw. Yun ba hanggang Imos tubigan lahat yan. Bakor na yan. The path to the Prinza was rough. The muddy dirt trail slowed our approach to the site. Move it. I want to move it. After a half-hour trek, we finally arrived. Wanna swim? Along the way, we came across the old floodgate control, which the locals call Simburyo. Yung tubig dito kasi nung araw, nasasarahan mo yung pinakabutas niyan, may mayroon siyang pinakapanara. May manubela siya. Wala na, nanapo na pati pakan. Diyan sa loob, baka wala ba dyan sa loob? May mga umiukit yan Mga uli na nakalagay. Sir, bago-bago pa yan, yun yung nasasaran yung yan, hindi natulog yan, nasasaran yan. After descending further, we wasted no time and immediately began cleaning the surroundings of the Prinza. Again! Boundary stick. Tapos sir. Again. Tapos sir. Nakakatulong din po ito sa mga residente at kalikasan dahil po naglilinis po tayo ng mga parang kung saan po tayo na tumitira. Kasi ang tubig kasi nanggagaling dyan sa, di ba? Pinanggalingan niya mula sa silang, liga, yan. Dire-diretso dito papuntang doon sa Manila Bay. Yung madadaanan niya. Diyan kami naglalaba, diyan kami naigib ng iniinom namin ng araw. Sa Manilis po? Oo, talagang bukal kasi. Meron dyan pinakabalon na talagang anuhan ng tubig. Yun, iniinom namin yan noon. Hindi naman. Alisan. Ayun. Lagay na. Ay, wala dyan pupunta, huy. Inch by inch, the students diligently worked to restore the area.
After an hour of cleaning, we had gathered piles of plastic waste. The hike back was more challenging than before, weighed down by the heavy trash we now carried. Let's wait. Maglakad lang eh. Oh, wait. We made a stop at the old water tank, which once supplied the surrounding communities. Oh, back. Masaya yung experience tsaka nakakapagod din. Pero nasaya naman ako. Kahit nakakapagod po, at least nakatulong po tayo sa kalikasan. Nakita nyo ang kung ganong kaganda ang Prinza. Gusto nyo maglangoy doon. Kumbaga ilang dekada na, baka hindi pa ako pinapanganak na andun na yung Prinza na yun. Okay, natutuwa ako kasi kalilitan nyo pa lang, talagang pinurs nyo na maglinis sa Manila Bay Clean Up sa lugar namin. Kasi inyo, bye-bye. Bye-bye sa inyo. Bye-bye. Ingat ha. It is not too late to save Prinza de Dasma. Just like the students of Brightways Academy, who showed great care and responsibility for this place, we too can take action. Hand in hand, we can preserve the beauty and history of Prinza de Dasma.